Day, all the items in all the stores will be on sale. This is your chance to buy the dream guitar, keyboard, drums, guitar effects, mic stands, guitar strings, guitar straps, drumsticks, guitar parts, guitar cables, the cajon that you're dreaming about, and other musical instruments. So I will see you December 11, December 12, Saturday, Sunday for the legendary 2-day Christmas sale. 10 a.m. to 1 p.m. 20% off. 1:01 p.m. to 4 p.m. 30% off. 4:01 p.m. to 8 p.m. 40% off. 8:01 p.m. to mall closing. 50% off. All the items in all 10 stores are on sale. Taylor Guitars, 10% off all day long. The sale extends to online sale through Shopee and Lazada, and the same time frame and discounts apply. Strictly no reservations. Cash, credit cards, PayMaya, Home Credit, and GCash are accepted. So get ready to have a beautiful and happy Christmas. Be there for the 2-day Christmas sale of RJ Guitar Center, December 11 and December 12. If you want to check out the items ahead, go to www.rjguitarcenter.com. For DTI Fair Trade Permit number FTEB-130818, series of 2021. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Sa ngayon, kung sino po yung susuportahan ni Pangulong Duterte, yun rin po ang aking susuportahan. Definitely hindi si Pacquiao. Huwag muna nating pangalanan dahil hindi pa po namin napag-uusapan yung puntong yan. You will definitely support VP si Mayor Sara. Antayin po natin si Pangulong Duterte. Kung sino po yung susuportahan ni Pangulong Duterte, ayaw ko po siyang pangunahan. Ikaw, sir, wala kang personal preference, sir, kung sino ang gusto niyo pong suportahan? Antayin lang po natin si Pangulong Duterte kung sino ang kanyang susuportahan. Ang pag-uusap pa po kami. Sir, yun rin po ang aking susuportahan. Sir, paano tinanggap ni Presidente? Watch and listen. Kontra Birada every Tuesday from 5 p.m. to 6:30 p.m. Hosted by Attorney Mike Toledo and Attorney Karen Jimeno. This program will discuss the most important and fresh news and events and feature their guest, Attorney Salvador Sal Panelo. So catch Kontra Birada on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Afforda boxes, and all DTT boxes. Facebook/DZRJ 810 AM and YouTube channel RJAM News. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa ating mga tagapakinig. Ako po si Atty. Mike Toledo dito po sa ating programa Kontra Birada sa Radyo Bandido sa RJTV.
Pleasant good afternoon to everyone. Maayong hapon kaninyong tanan sa atong mga amigo, mga amiga diha sa Kabisayaan. Maayong hapon po kaninyo. Hopefully baka mamaya makakasama naman natin si Secretary Sal Panelo. Ang balita ko po ay tuloy-tuloy pa rin yung kanyang kampanya at busy-busy siya. I think kahapon po yun, nung nandun siya sa programa natin nung lunchtime, 11:30 to 12 o'clock slot natin, nandun yata po siya sa Isabela at nangangampanya at narinig pa din natin siyang umawit at kumanta. Kasama kasi sa repertoire ni Secretary Sal Panelo yan eh. Kaysa nga naman magdala na pang ng artista at may iba pang celebrities kagaya na sinabi niya na siyempre may gastos pa yon. Sabi niya, di siya na lang ang kakanta at siya na rin ang magtatalumpati. So, kumpleto, full package na si Sexal. No? Pero may mga kilala din ako mga kandidato na ganoon din. No? May kaya din nilang kumanta at mag-speech pagkakailanganin. Iba naman alam naman natin, nakita natin, iba naman sumasayaw. Pero I guess ngayon medyo less na siguro yung mga ganyan sa ngayon unless gagamitin nila social media no, through TikTok. Nakikita tayong mga kandidato, di ba, may mga sayaw silang ginagawa on TikTok. Hindi ko na lang i-mention yung mga pangalan. I'm sure alam niyo naman kung sino sila. Pero ang ano yan, from what I've been told, effective naman. Kasi at the end of the day, kung ano yung pamamaraan na para maging effective na makilala ka, for example, kung hindi ka pakilala, or lalo ka makilala, matandaan, o magustuhan, no? Kasi minsan, alam mo naman ang mga botante, tumitingin din sila sa issue. Hindi ako naniniwala, kagaya ng sinasabi ng iba na ang ating mga botante ay walang alam. Hindi ako naniniwala dyan. Sa tingin ko po, matalino po ang ating mga botante. Pinag-aaralan din po nila yan. May access sila sa TV, may access sila sa radyo, may access sila sa newspapers, may access din sila sa internet. So alam nila ang issue. Pero at the same time, mas pinaalam nila yung issue at alam nila ang paninindigan ng mga certain candidates. Siyempre, iba pa rin yung may dating, di ba? Yung tinatawag na mayroong charisma. Although medyo in a sense, mahirap ma-feel yung charisma kung sa sa TV lang o sa internet. Pero kahit pa paano, nararamdaman mo rin maski na nasa television sila. Kagaya ng mga, di ba, mga evangelist, di ba? Nasa TV lang sila, pero pag nagsalita sila, ilang milyon na nakikinig throughout the world at nafe-feel nila yung presence nung nagsasalita. I'm sure kilala nyo ating mga local evangelists pati na rin mga foreign. Pero dun sa TikTok, I guess kasi short lang siya, saka yun ang panibagong pamamaraan para mag-communicate. Ginagamit na pag-communicate, no? Pati na rin sa pangangampanya. At ang alam ko, may iba mga korporasyon ginagamit din yon para mag-advertise, no? Or mag-introduce ng mga produkto. Kaya masayang eleksyon to kasi marami mga bagong pamamaraan sa social media na pwedeng gamitin. Pero sana kung may panahon si Sexal, kung maski naman na kampanya siya nakikinig pa rin siya, no? At ginagawa talaga niya ng paraan makasama. Sana later on ay makasama si Sexal mamaya-maya. Si Atty. Karen naman ay sa ngayon sa isang meeting. Kaya pipilitin niya makakasama sa atin mamaya-maya. No? Nag-text nga ako sa kanya kung pwede maski kahit paano, maski sandali lang. Dahil nga iba rin yung may marinig natin si Atty. Karen. Lalo na sa mga kanyang mga posisyon or ideas on certain issues. Alam niyo po, si Atty. Karen kasi, yung mga kasama niya ngayon, ito po yung mga abogado nagdefensa, no? Or sila yung mga defense attorneys. Nung natatanda niyo ba po yung impeachment trial ni dating Jimeno, no? The late Chief Justice Corona. Isa siya sa mga defense lawyers at kung hindi ako nagkakamali, she also served as the spokesperson for the defense lawyers. Kasi very important po yun na habang nagkakaroon ng impeachment,
nung panahon na yon. And meron talagang dapat na tagapagsalita na magagaling sa defense team at siyempre magagaling din sa prosecution team, no? Yung nagpo-prosecute ng impeachment. Ang aking balita ay siguro they decided na magkita-kita. So of course, observing social protocols, maybe siguro yung iba pwede lang sumali by Zoom, pero yung iba naman pwede magsama. Pero limited lang nga dahil nga sa mga rules ng IATF. Yun nga tinatawag nila ngayon na hybrid, no? Hybrid meeting. Ibig sabihin, hindi dahil nga sa mga protocols, health protocols na dapat nating sundan. At pati rin siguro, may mga iba talaga sa atin na they're just trying to be safe. No? They're just trying to be safe. Talagang hagat maaari, hindi sila pupunta sa aalis ng bahay nila. Hindi sila sasama sa mga panong salo-salo o makihalubilo dahil nga medyo iwas na lang. No? Unless small group lang siguro or pamilya lang. No? Iba pa nga talaga, hindi talaga lumalabas. May mga kilala ko, hindi talaga lumalabas. Talagang babo lang. Bilib din ako kasi ako sa totoo na hindi ko kaya. Ewan ko kayo, no? Kung kakayanin yun na 2 years na hindi lalabas ng bahay, medyo mahirap gawin yun. Mahirap gawin yun. Kaya nga nagiging issue din ng mental health. Mabalik kay Karen, kaya nga hindi siya makasama sa ngayon, but hopefully baka makasama mamaya-maya. Meron nga daw konting pagkikita, konting siguro get together sa mga kasamahan niya na nag-depend dati ng dati nating Chief Justice, si the late Justice Corona. At hopefully, later on, makakasama din siya kahit papano. Yung mabalik tungkol sa sinasabi kong hybrid, siguro mga last week or 2 weeks ago, nagkaroon din ng isang event, ang Financial Executive Association of the Philippines, no? Yung Phoenix. Ito ay grupo ng mga accountants, CFOs, no? Mga magagaling. They usually work with the big companies or may sarili silang accountancy firm or even law firm. Kasi marami naman dyan, abogado, tapos accountant pa. CPA lawyer, ika nga, which I heard is a very good combination. Hindi mo, CPA ka na, lawyer ka pa. Karamihan sa kanila, kinukuha ng BIR dahil kailangan mo yan eh. Marunong ka sa accounting, marunong ka sa mga numero, pagbabasa ng mga entry. At the same time, siyempre, alam mo yung batas. Kaya pag ikaw daw ay CPA lawyer, mas matindi daw yun kaysa kung abogado ka lang or accountant ka lang. Itong grupo ito, matagal na rin silang in existence. No? And nagkaroon na sila ng awarding ceremonies ng best CFO. At ang nanalo ay yung CFO ng PLDT, si Annabel Chua. Congratulations again, Annabel. No? Maganda yung, it's a great honor to have won, no? that award. Pero ang nangyari doon, kasi ako they requested that I host the event. So ako ang naging MC, host moderator. At ang ginawa nila ay ang limitado, mga ilang tao lang ang nasa ballroom. So hindi yung buong ballroom kinuha, just a portion of the ballroom. And then the rest of the members as well as guests and participants na umabot din siguro sa, kung hindi ako nagkakamali, mahigit sa 400 or 500 people, no? If I'm not mistaken. Naka-Zoom. Kagaya natin ngayon, no? Naka-Zoom. Pero may malaking, what do you call the screen sa gilid, sa likod, para fina-flash sila from time to time, para makita rin sila na itong mga participants, either individually or as a whole, or kung mayroong rin-recognize at mayroong may magsasalita, no, na mga opisyales lumalabas. Kaya siguro ang mangyayari niyan, marami na sa mga events natin na darating, mag-adjust, no?
magkakaroon siguro na ano yan, ng mga moves towards that kind of a hybrid arrangement. Ano, tignan natin. Kasi siyempre, iba rin talaga yung ano, like kunyari, meron kang malaking event. Kagaya ng pagkakampanya, ginagawa siguro niya sa isang or isang awarding event. No? Usually sa ballroom, pagkakampanya, usually sa malaking, like the meeting ni Avance, di ba? Usually sa malaking lugar yan, open field, Rizal Memorial, baseball stadium, whatever, no? Talagang, ito pala, balita ko, nandito na si Atty. Karen. Atty. Karen, Hi, everyone. Of course. Oh, Nasa thank biyahe you. din ako ngayon, pero of course, hindi kita iiwanan. As much as possible, gusto kong samahan ka sa ating. Alam mo naman nalulungkot ako pag wala ka. Di ba? Or kung nag-mute ka yata, mute. Mute. Ayan. Ay, meron, ayan. Sabi, masaya talaga pag kasama tayo sa program at nag-uusap. Alam mo, Atty. Karen, kakasabi ko lang tama-tama na pumasok ka, nakikita ko that you're traveling at nakikita ko na napakaganda mo na naman at parang bihis ka for a get-together at a party. Kasi shinare ko sa ating mga tagapakinig, no? Na sabi ko nga, I'm really hoping that you'll join kasi nga meron kang importanteng meeting as well as get-together, pagsasalo ng mga kasamahan mo dati sa as defense counsel, no, of the late Chief Justice Rene Corona. In-explain ko sa kanila na ikaw ay isa sa mga lawyers noon at if I'm not mistaken, ikaw din ang spokesman, di ba? Yes, oo. So, tama ka, Attorney Mike. Tsaka, natutuwa ako dahil kung naalala ninyo, yung impeachment 2012 pa yon. So, that's Yes. 9 years ago. But we've managed to stay close and still be very good friends. So every year, nag-get together kami. And ngayon, medyo special occasion din dahil si Justice Maidas nakaka-appoint lang. We will also celebrate yung pagka-appoint niya. Because he's also a good friend. Oo nga pala. Congratulations again, Justice Maidas Marquez. No? I mean, one of the youngest to be appointed at I guess I think he's only 55 or something, 54. So yeah, so he can last. I think the retirement age was 75. No, so imagine 20 years in the Supreme Court. I wouldn't be surprised na baka maging Chief Justice pa yan. Malaking chance yan. Malaking chance. No? Sila ang mga matagal dyan siguro si Marvic Leonen din will stay long. Although Marvic, I think, is a little older, no, than Justice Maidas Marquez. Pero that's good, no. We also need young blood in the Supreme Court. I agree. And si Justice Leonen was actually one of my professors in UP Law. And then Sereno as well. The former Chief Justice Jimeno, and kami ni Dean Leonen, naging dean pa siya nung time na nagtuturo ako sa UP Law. So, before we were in the faculty together when it was Dean Carlota, and then nung naging si Leonen, I was still teaching in UP Law. So, he is very brilliant as well. And I think ang maganda lang pag mahaba rin yung term ng justice, like in the United States, di ba? Sila walang retirement age, so they serve until they die or until they choose to retire. So kung meron silang diba? So I think it also may benefit doon because they tend to write good decisions, they are able to really establish themselves and have staff that yung na matagal, well-trained, not like pag sandali lang, no? Like, pag nagsistart pa lang sila to get the hang of it and then they suddenly retire. Tama. Kaya siguro, I don't know, maybe isa yun siguro sa pwedeng pag-isipan, no? Na kailangan ba talaga magkaroon ng
ng limit, no? Yung age, no? Kasi when you reach a certain age, kailangan, kasi let's face it, I don't think people in their 70s are less sharp than people in their 50s, no? In fact, the wisdom that they have through the years, no? Both institutional wisdom as well as wisdom from what they have read, from what they've experienced, will always be very useful, di ba? But tignan natin, kasi sa atin, linagyan talaga ng age limit eh. Yeah, and I agree. But pag kinumpare natin, Attorney Mike, sa ibang public service, like senators don't have an age limit. So we have very old people like former Senator Juan Ponce Enrile, who at 80 plus was still in Senate, and then cabinet positions as well. Like we have very sharp cabinet secretaries like Secretary Sonny Dominguez, who is past the retirement age for most of the positions na may retirement age. No? So I think you're right. It's time that they remove that even for maybe less active, hindi yung physically demanding positions like Chief PNP. I mean, they're not going to be in the field anyway. It's more of executive decisions, no? Correct. Balita ko, Attorney Karen, no? Baka makasama natin si Sec Sal Panelo. Ayan, marami pang utang na kwento sa atin si Secretary Sal. Marami. Naantambayan na natin ang pagpasok ni Secretary Sal at tanungin natin kung nasaan siya at syempre tanungin natin yung latest, yung announcement ni Senator Bongo. Yes, alam mo, same wavelength tayo, partner. Yan din ang gusto kong tanungin sa kanya because diba? It's again, lumabas sa news pero very, alam mo naman minsan pag news hindi naman reliable kasi baka taken out of context. So, tanungin natin si Secretary Sal. Yeah, I'm sure may inside info siya. Nung isang araw yata, was it yesterday or the other day, basta may lumabas sa Rappler, if I'm not mistaken, no? Rappler yun, na parang sinasabi ni, I think it was Mamba, one of the government officials, no? I don't know if Mamba now is governor or congressman, who was saying that medyo nararamdaman nila na ang dating na talaga ni Senator Bongo is that he is withdrawing from the presidential run, no? Para talagang alanganin na. Pero sinasabi naman on the other hand ni Presidential Advisor on Political Affairs, no? Ang dating congressman ni si Jacinto Jing Paras na hindi pa yan, no? Hindi pa, no? So parang hindi pa nila sinasabi talaga kung ano, although may feeling sila na baka ganun nga ang direksyon, no? At may mga pahiwatig din si Mamba ng mga kilos or salita ni Presidente na parang papunta na doon for now, at least for now. Kasi hindi natin alam, baka if even assuming na gusto man ni Senator Bongo na mag-withdraw, baka pwede pa siyang kausapin ng wag, no? But that was 1 or 2 days ago. Ngayon mukhang clear na. Oo, at saka ang natutunan ko so far in this 2022 elections, you can't rely on any person talking on behalf of someone unless you hear it from the person himself. Kasi nga, yung kay Mayor Sara, di ba nagsalita si Congressman Joey Salceda na tatakbo daw talagang presidency. Mayor Sara. And then we saw what happened. So it was a surprise for everyone. And ngayon, ganyan na naman. Baka mamaya, hindi matuloy, no? Kahit na meron ng nag-float na chismis. That's true. Kaya pero ito nga tanong, Attorney Karen, assuming, kasi alam mo baka na mag-iba na naman ang isip, no? But assuming for the sake of discussion na talagang ito na, nag-withdraw na si Senator BG, anong palagay mo ang epekto nito sa kandidatura ni BBM sa ni Mayor Sara? Magandang tanongin yan kay Secretary Sal kasi hindi naman ako political analyst, but I would venture a guess na the administration would have to find their own candidate to support,
And because Mayor Sara is there, the president's daughter, they might shift their support to the BBM Duterte tandem. But again, we don't really know kung ano yung magiging outcome based on their decision because parang inside, meron, I mean, because the president's daughter could have joined them from the start as vice president. So, there might be other political considerations, no? Kung bakit hindi nagiging part na administration party, which is PDP or now PDDS, si Mayor Sara. So, we'll see because the decision is also up to the parties, right? Yung mga chairman nila and then everyone else involved. But as you said, di ba, ang politics is always addition. Yeah. So, if they're thinking about addition, then if teams accept any support from the administration. That's true. Politics is always addition. I mean, if you want it to work, you cannot subtract, you have to add. May nabasa ako na ang sinabi daw ni Presidente that if talagang hindi tatakbo si Senator Bongo, he will daw stay neutral as far as the presidential race is concerned. In other words, wala siyang at least suportahan outwardly, wala siyang suportahan, pero of course, susuportahan niya 100% ang kanyang anak, si Mayor Sara, who is running for the vice presidency. Yun ang nabasa ko sa isa sa mga pahiwatig daw ng ating Pangulo. Tignan natin, siguro pwedeng yan ay manatili or pwedeng yan ay magbago din, depende siguro sa takbo. Malayo pa, if you really think about it, Atty. Karen, malayo pa eh. In politics, as they say, even a week is eternity. Yeah, a week in politics is eternity. And we're talking about here of about 5 months. Marami pa pong pwedeng mangyari. Marami pang permutations. Yeah. Ngunit, ngayon, pero nagkakaroon na ng konting hulma, no? Slowly, we're getting there. Nagkakahulma na. Now, ang tanong pag nakita natin siguro, for example, na talaga it's gonna be the PBM Sara tandem, no? Talagang suportado. And assuming, baka yun na rin ang maging ng administrasyon, no? Either overtly or not overtly. Ang ano kayang magiging reaction naman ng ibang kandidato or ng oposisyon? Will they now decide to once and for all unite to be able to come up with a respectable campaign? If that is the tandem and with the recent numbers that we saw, no? Ano kaya, yun din ang interesting eh. Anong reaction kaya nila? Ano kaya ang iniisip nila ngayon? And Attorney Mike, I find this really, I would say peculiar, no? Parang this is the first time that we have a president who is about to end his term with still very high popularity ratings, Yes. high approval ratings, which has not been achieved in the past several presidents. I think dating back to since Estrada, Arroyo, Aquino. Yet, this is the first time that he has no clear successor kung aatras si Senator Bongo. So that would be kind of like a waste and very ironic as well. Correct. You're right, kasi talagang if you look at the numbers ng mga ilang presidente na nakaraan, it is really quite a surprise that the president, well, I'm saying surprise because traditionally kasi mas gaano ka kagaling, gaano ka kamahal or whatever, usually talaga in your third, fourth, especially in your sixth year, talagang bumababa na talaga yung yung approval rating mo. Pero ang nangyari kay Presidente, tumaas pa lalo. Admittedly, medyo bumaba dahil sa mga nangyari recently, no? Yung mga issues na lumabas. Medyo nagkaroon ng apekto naman talaga yun, no? Yung issue na inihiring ng Blue Ribbon Committee
allegations of this and that, and formally, may konting apekto. Pero despite that, may apekto man, maski nadadama yung presidente sa issue na yun, mataas pa rin. I mean, as compared to, if you compare his ratings now, despite those issues, to the ratings of the previous presidents in the past, he's still high. So, tama ka, no? Talagang sayang, no? Hindi rin kung hindi ma-maximize yun. No? I guess you cannot also naman say na makukuha mo ang lahat. If a popular president endorse you, hindi rin necessarily automatic na makukuha mo yung same amount of support that he's getting sa'yo kasi nag-transfer lang eh. Pero siyempre, pag popular ang nagsumusuporta sa'yo, may makukuha ka for sure. No? Hindi lang nga siguro lahat, but may makukuha ka. I agree. And speaking of yung mga magiging decisions, I think maybe the surveys again will have some impact. No, kung ano yung magiging decision. Like, because if you're Senator Bongo and then you suddenly see na after filing for the presidential position at umakyat siya sa survey, baka naman hindi na siya umatras. So, when is the next survey due? Would you know, Attorney Mike? Hindi ko alam for a fact, but ang alam ko, siguro in the next week or so, magkakasurvey ulit. Para may narinig ako, may nabasa ko magkakasurvey ulit. The latest survey na nabasa ko was the one done right after the substitution, I think with the period between 16 and maybe a couple of days ago. And yun nga, no? Ito yata yung sa Publicis, di ba? Nangunguna ng malaki si BBM sa pagtakbo bilang Pangulo at nangunguna naman si Mayor Inday Sara for the Vice Presidency. Kaya talaga abangan natin. No? And on that note, next Tuesday natin na episode na 5 to 6:30 p.m., we'll have one of the experts sa survey, part of a survey company and also a political analyst, si Mr. Dindo Manhit, will be joining us in our program. So I think marami tayong matatanong sa kanya about this. Because, I'm so happy Attorney Karen, that you're able to invite Dindo. No? Kasi si Dindo, matagal ko na rin kilala yan. At isa siya sa mga respetadong political analyst. At siya rin ay nagko-conduct ng mga surveys. No? And it would be good, no? To see really kung ano ang mga pwede niyang i-share sa atin on those issues. Kaya I'm excited na makakasama natin siya sa December 7 ba yun? Next Tuesday? Yes, next Tuesday. So para sa mga viewers and yung mga listeners natin, I hope they can make sure to join us next Tuesday. Oo. Huwag niyo pong kalimutan yan kasi for sure magandang pag-uusap yan. Magandang pag-uusap yan kasi matagal na si Professor Dindo Manhit, no? Sa trabahong yan. He is also a consultant for several politicians. No? He is a consultant for both sitting and those aspiring politicians, and he also consults several companies, no? Corporations, both private and even some NGOs, no? on a number of issues. Kaya siguro samantalahin natin, Tony Karen, ang presence ni Professor Dindo Manhit sa darating na Martes, December 7. Yes, I agree. At ako excited na ako rin makita yung next survey because after everything that's happened, lalo na yung, I think yung drama ng substitution, I want to see ano yung naging effect sa voters. And then even perhaps the news na kunwari meron nag-float na atras si Senator Bongo sa news, we'll see how that also affects his ratings, no? Tama. Yeah. Yes. Yeah. Magandang ano yan. Paano na naman, how will that affect things, no? Saka, yun nga, assuming talagang yan na yun, final na yun, no? Na-withdraw na. Yung mga buboto sana kay Bongo, lilipat ba sila kay BBM? Yan mga tanong, di ba? Or may iba ba sila lilipatan? Usually,
yung mga SWS, Pulse Asia, may mga ganun silang permutations. No? Pag tinanggal to, saan ang boto nito pupunta? Pupunta ba dito? Pupunta doon. No? So, maganda rin malaman. Kasi, ibig sabihin, Attorney Mike, lumalabas ba sa questions yun pagka merong ganung possibility? Kasama siya sa nagiging question sa survey? It's possible, no? Nakasama sa question survey. To be honest, hindi ko alam kung how they come up with the computations, no? With the but I do know that may mga ganon sa mga ilang survey na pinapakita na okay, assuming na wala si like in this case, no, nawala si Mayor Sara, bilang assuming na lang na hindi talaga tumakbo si Mayor Sara and remain as mayor in Davao, assuming doon siya tatakbo. O paano ngayon? Paano yung dating 27% ni Mayor Sara? Yun ba ay pupunta kay Bongbong automatic or maghahati? May mga survey na ganyan at may mga analysis na ganyan. At siguro, pwede natin tanungin kay Dito sa darating na December 7 interview. Yeah, oo. I'm very curious. And I think, tama ka naman, wala namang, surveys can be very flexible in terms of the way you administer, depending on the questions. And I think for voters, sometimes I wonder kung, if this is really helpful in terms of helping voters decide. Kasi parang feeling ko nagiging focus yung surveys, not the merits of the candidates. So parang nagkakaroon ng mentality na, teka lang, parang behind yung candidate ko siya ang pinaka-qualified, pero dahil behind siya, baka masayo yung ko. Whereas, in the US, I don't think, because they're limited by the two-party system, usually people are identified by being Democrats or Republicans, and then they just stick with their candidate. But yan ang niisip ko na baka rin counterproductive. And in that case, maybe, can you imagine if we had legislation that says surveys are not allowed to be released at a certain period prior to the elections? Then I think it might help also prevent yung bandwagon effect or herd mentality. Yes. Tama. Magandang punto yan. And I think nakikita ko na si Secretary Sal with the stars. Yan nga daw. Parang nandyan na daw according to our technical team, ating magaling na technical team sa Kontra Birada, no? Maraming po salamat sa inyo. Maraming salamat. Lalo na kahit on the move yung iba-ibang hosts ng program, they managed to make this work for us. Yes. So good evening sa inyo at maraming salamat. Ito nga, si Sexal, para alam ko, papasok na pero nawawala. But, I think I can see him. Baka naka-mute lang siya, baka hindi niya alam. Ikaw ba'y malayo ka pa, Attorney Karen, sa iyong malapit na. Kaya nga sabi ko, sana perfect na mag-take over si Secretary Sal. But Attorney Mike, sinempo ko talaga na I should have been there by 5. Pero sabi ko, imposibleng masamahan kita sa program if I'm already there by 5 p.m. So sabi ko, I'll just ride the car by 5 so I can join you in the program. And then by the time I get there, malapit na rin sa 6 o'clock, at least nasamahan kita for most of it. Maraming salamat. Alam mo talaga tayo ay walang iwanan. Of course. That's our motto. Di ba? Walang iwanan. At sana ito na si Secretary Sal, si Secretary Sal naman lagi tayong iniiwanan. Saan kasi siya pumupunta. Lagi na lang, ano yung sabi mo dahil parang trumpo. Ay, ito pala ang isang news din, habang natin si Secretary Sal, yung number coding is back. So I think they will start implementing it this week. Yeah. So it's just for our listeners, take note kasi baka mawala sa isip ninyo. But it's back at you have to be conscious ulit.
that means talaga na wala na. If the number coding is back, ibig sabihin, grabe na talaga ulit yung traffic. Nakikita rin naman natin, no? Talagang iba na. Iba na. But, well, it's good, di ba? In a way, we like that, we welcome that, but of course, we don't like traffic. Yun lang. Yes, oo. Ay, isa pang well, sabi kasi nila, this December, they're expecting the volume of cars to exceed pre-pandemic levels. So, Yes. it might be wise to ibalik yung number coding, or else grabe na rin yung magiging traffic, no? Oo, grabe. But usually, di ba, traditionally, pag Pasko, lalo na, kasi alam mo naman tayo, last minute shopping, Christmas Alam mo, parties. Pinoy mahilig sa get-together. Isang pinakamahabang Pasko sa atin. O kaya pinakamasaya nga daw dito ang Pasko because ang haba. Okay, Attorney Mike, andito na ako sa venue. So I have to say goodbye to everyone and our listeners. And magkikita po tayo tomorrow at 11:30 a.m. to 12 p.m. And of course, next Tuesday again from 5 to 6:30 p.m. Well, Attorney Karen, una-una, maraming, despite your busy schedule, by the way, you're looking very nice and very good. I'm sure mawawaw mo na naman yung mga kasama mo dyan. Sa inyong, I will give them your regards. Yeah, please, from the bottom of my heart, give my congratulations to a good friend and to, I know, somebody who will do well as a member of the Supreme Court. He has been in the court for so long. He knows the ins and outs, and of course, not to mention the fact of his legal education. Kaya I know with his experience and legal education and his academic excellence na he's gonna be a big asset sa ating Korte Suprema. So paki-greet na lang si Justice Midas Marquez. Congratulations. At sa mga kasamahan mong dun sa defense team ng impeachment hearings. Sige po. Good night and see you tomorrow. Bye-bye. Take care, Tony Karen. Enjoy. Thank you. Bye-bye. Enjoy. Bye-bye. Bye-bye. Ayan na po. Buti naman po at nasamahan po tayo ni Atty. Karen kahit paano. Kung hindi po, mukha naman po akong kawawa at nakakalungkot kung isang oras ako dito nagsasalita. Diba? Kahit paano. Iba na rin yung may nakakausap ka, lalo na kung ang kausap mo isang matalino at maganda na abogada. Kaya it's good that she was able to join us despite the schedule. At ang ano na lang natin ito, sana, kasi nakapasok na si Atty. Karen, sana naman makapasok din si Atty. Sal. So, almost Sal, hanggang 6 o'clock lang tayo ngayon. So, we're hoping na sana before 6 makapasok ka na. But kung hindi man, dahil nga, siyempre, alam naman natin kung gaano kahirap talaga ang kumpanya. At alam naman natin, kailangan mo talaga umikot, lalo na sa mga lugar na siguro hindi madaling puntahan. At usually, ang lugar na hindi madaling mapuntahan, hindi din masyadong magandang signal. But anyway, before anything else, while we will be ending a little earlier today, we'll end at 6 instead of the usual 6:30. We'll take a short break, and wag po kayong walis. Baka makasingit pa si Sexal. Or mali mo, matsambahan natin, masilip natin yung party ni Atty. Karen, di ba? So anyway, we'll take a short break. Don't go away. Stay with us. Alam niyo po, ayaw ko pong mahirapan si Pangulong Duterte. Napaka-stressful po ng campaign. Si Sir pa na. Si Sir pa. Napaka-stressful po nitong kampanyang ito. Matanda na rin po si Pangulong Duterte. Ayaw ko nang pahirapan pa po siya. Ayaw ko pong maging pabigat sa kanya. Pero unahin ko munang pasalamatan ang lahat ng supporters namin ni Pangulong Duterte. Humingi po ako ng paumanhin sa inyo dahil ito pong pagtakbo bilang Pangulo ay hindi po ako handa. Hindi ko po ito pinaghandaan. All set na po ako bilang kandidato as Vice President. Yun po ang napaghandaan. Ito po,
in a span of hours or days, lilipat ka sa isang posisyon na hindi mo pinaghandaan. Yung ibang kandidato po, pinaghandaan nila yan all throughout the years. Ako po, hindi ko po napaghandaan. Dahil wala po akong ambisyon. Wala po akong ambisyon na maging Pangulo. Napakahirap pong pasan-pasan mo. Pasan-pasan mo habang nangangampanya ka. Nagre-resist yung pamilya mo. Nagre-resist yung puso mo. Nagre-resist yung isipan mo. Paano ka makakampanya ng mabuti? Kailangan po, pagkampanya, nakafocus ka po. Kaya sabi ko, marahil po hindi ko pa po panahon. Panginoon lang po nakakaalam kung saan ka po dadali ng iyong tadhana. Ako po'y naniniwala dyan, Panginoon lang po. Nagkausap po kami nung isang gabi ni Pangulong Duterte. At naintindihan naman po ako ni Pangulong Duterte that I am agonizing po all throughout the days na after I filed my candidacy as president. Talagang nag-agonize po ako. Hirap na hirap po ako. Hindi po ako makakonsentrate sa pangangampanya dahil sa bigat po ng aking nararamdaman. At ayaw ko na pong pahirapan pa si Pangulong Duterte. Mas makaka-focus po kami ngayon dito to protect his legacy, yung kanyang naumpisahang pagbabago. So pakiusap ko lang po sa mga kandidato. Kami po ni Pangulong Duterte ay susuporta po dun sa kandidatong makakapagpatuloy ng mga magagandang programa ni Pangulong Duterte. Ito pong mga build, malasakit centers, free education, at importante po yung makakapagpatuloy po ng magandang COVID response na po. Huwag natin sayangin yung inumpisahan ng gobyerno towards economic recovery. Marami pong nagugutom. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo pong pabayaan yung mga mahihirap, yung mga helpless, yung mga hopeless na walang matakbuhan, kundi ang gobyernong ito. Tulungan po ninyo sila. Watch and listen. Kontra Birada every Tuesday from 5 p.m. to 6:30 p.m. Hosted by Attorney Mike Toledo and Attorney Karen Jimeno. This program will discuss the most important and fresh news and events and feature their guest, Attorney Salvador Sal Panelo. So catch Kontra Birada on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Afforda boxes, and all DTT boxes. Facebook/DZRJ 810 AM and YouTube channel RJAM News. Welcome back. Sa mga ngayon lang na sumali sa atin dito sa ating programa, magandang hapon po or pwede na siguro sabihin magandang gabi po sa inyo lahat. Kasi medyo ang gabi ngayon mas maaga, di ba? Napansin niyo po. The sun sets much earlier and then rises much later. In a way, maganda rin yun, di ba? Kasi pag sets earlier, parang okay, ready na, pwede na umuwi. And if it rises much later, madilim pa. Pahinga muna tayo, tulog muna tayo. Pero at the end of the day, hindi rin nagbabago yung oras. No? Pero it's more psychological. Pero ganun talaga. Pag itong time of the year, medyo mas mahaba na yung the days or the nights. The nights are longer and even you can say that the nights or the days are also colder. Lalo na siguro sa Baguio. Saka sa Tagaytay, no? Lalo na pagbandang December, January, February, napakasarap pumunta dun sa mga lugar na yon. Kasi talagang minsan feeling mo nasa abroad ka na rin in some places, no? Like Hong Kong and other places like that na type mo yung maginaw, malamig. No? Baguio is the place to be during Christmas and January. Well, pasalamatan ko din po ulit. No? I'd just like to thank again Atty. Karen for really taking time out. Matagal na niya sinabi na talaga meron siyang na gagawin tonight, no? Kasama dun sa mga abogadong sinabi niya. Pero buti naman at she really took time out to make sure na kahit paano
She was able to spend time with us at napag-usapan din natin yung mga ilang mga mga issues ngayon, mga hot issues, no? Ang nangyayari ngayon dito sa larangan ng politika, sa larangan ng ongoing elections for president and vice president. So sayang lang at it would have been a good time to really also ask Sexa, kasi habang itong mga balitang ito or mga news na ito ay preskong-presko pa, no? It would have been a good time to ask Secretary Sal kung, what happened? I'm sure meron siyang inside information on what transpired that led Senator Bongo to make such an announcement. Then maybe ang pangalawang tanong itong announcement, ito ba ito na ba talaga ang final or pwede pang magkaroon ng changes, no? We don't know, no? Hindi na ako din sigurado sa batas kung kung mag-formally withdraw ka ba, pwede ka ba mag-refile ulit. I'm not sure. Hindi ako election lawyer. Pero madaling alamin yun. Isang tawag lang sa COMELEC, malalaman, isang tingin lang sa Omnibus Election Code at pati rin sa mga existing present rules ngayon ng COMELEC with respect to the ongoing elections. We can easily find out. But nonetheless, ang mahalagang bagay is nakikita natin na siguro there's still certain things, no, that remains uncertain. While there are certain things naman na medyo certain na, medyo talagang yun na, no? Yun na talaga, medyo klaro na. Now, marami nagtatanong, itutuloy kaya ng iba? Kung talagang ang survey, let's say by January, the survey will really show na ahead na palagay na natin si BBM saka si Vice Mayor, no, na tumatakbo Vice Presidente. Kung talagang malaki na agwat, ano kaya? Will they decide na hindi na lang at suportahan na lang sila? Or mag-uusap-usap yung mga 2, 3 and rank 2, 3 and 4 na magkaisa. Hindi natin na malalaman. Ang naririnig natin dati na hindi daw mangyayari yun. Kasi iba-iba ang kanilang takbo. May iba-iba silang paninindigan, may iba-iba silang paniniwala, and they believe that of course that they can win. No? And that should be the attitude. Siyempre, talagang tatakbo ka. Kasi gusto mong ipaalam sa taong bayan kung ano yung programa mo para umunlad ng ating bansa. At of course, siyempre na kaya mo ang kampanya at kaya mo manalo. But darating ang panahon na pag nakikita mo na talaga yung mga numero, talagang kailangan pag-isipan, kailangan upuan, kung ano talaga ang direksyon na gusto natin puntahan. So yan, I'm sure, abangan pa rin po natin yan. Tingnan natin. Meron pang developments na mangyayari dyan. Balita ko si BBM ngayon at si Mayor Sara, may nakausap ako just now, ay nasa Tacloban, nangangampanya. Ang alam naman natin, ang Tacloban ay lugar na ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. No? At yan talaga ay since before ay talagang supporter ng mga Marcoses at mga Romualdezes yung lugar na yun. So nangangampanya din sila ngayon. Yun ang balita at narinig ko. So tingnan natin ang mga takbo ng mga iba't ibang kandidato. Hindi ko alam kung nasaan yung mga ibang presidential candidates ngayon, kung saan sila pumunta, but ang narinig ko kahapon ay talagang they're taking advantage. Alam naman natin na hindi pa official campaign period to, di ba? Officially, the campaign period has not started. Pero wala namang batas, wala namang rule na nagsasabing hindi ka pwedeng umikot. Di ba? Hindi ka pwedeng tinatawag nila dyan parang listening tour. Di ba maganda pakinggan, no? Listening tour. Hindi nangangampanya. Kasi nga, listening tour kasi gusto nilang pakinggan kung ano ang mga adhikain, ano ang mga reklamo, ano ang mga gusto ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar. Kaya umiikot sila. Hindi lang dito sa Metro Manila,
at pati na sa iba't ibang lugar ng Luzon, Visayas, Mindanao. Gaya nga nangyayari kay Sexa. Nung huling usapan natin, nandun siya sa Isabela. No? That's way up north. So, hindi ko alam kung nasan siya ngayon. Nag-text ako sa kanya at hindi naman niya ako nasagot. Siguro baka hindi niya nakita o wala pa klaro signal. But, he's been trying to join the show. Pero really the signal was bad. No? So, baka may chance pa. We have a few minutes left. Baka may chance pa makapasok si Sexa. But kung hindi naman makapasok si Sexa, okay lang naman yon dahil we will have him again, of course, on tomorrow. Alam mo, yung programa na po natin ay hindi na lang every Tuesday, 5 to 6:30. From Monday, Wednesday, Thursday, Friday, meron tayong Kontra Birada with Atty. Jimeno, 11:30 to 12. And on Tuesdays, which is today, 5 to 6:30 yan. Kaya kung hindi natin mahabol si Sexa ngayon, hahabulin natin siya sa darating na araw. Siguro matsatsambahan natin yan kahit papano. Kaya like yesterday, nakausap natin siya. Pinakilala niya sa atin yung mga mayors dun sa Isabela at pinaringgan pa tayo ng kanyang song number, which by the way, hindi ko matandaan yung titulo ng kantang yon. Pero narinig ko na kinanta ni Sexal yun. This is not the first time that I've listened to Sexal. No? Narinig ko na yan ilang beses sa mga functions, get-togethers. Sa katunayan, i-share ko na rin. Siguro when was that? Mga 3 years ago, siyempre before the pandemic. Nagkaroon kami ng fundraising concert. Ako po, si Secretary Panelo, si dating Senator, dating Governor Joey Lina, na presidente ngayon ng Manila Hotel, ay nagkaroon po ng fundraising, no, na tulungan ang ating mga children, no, in terms of nutrition. Nakapag-raise kami ng magandang halaga dahil sa tulong ni Sexal na makakuha sa mga negosyante, Joelina na rin, sa mga kaibigan ko na rin po na sumuporta. At punong-puno po yung Manila Hotel. At we were able siguro almost 1,000 tables. At we were able to raise a substantial amount of funds na ito na po yung ginamit po doon sa pagtulong ng mga kabataan. Lalo na may mga youth na yung between the ages, the very young age until the age of 10 years old. Kasi ang nangyayari doon, ang problema po natin yun ay tinatawag na stunting because of the lack of nutrition of these kids. Sadly, you will compare yung mga kids na kulang sa nutrition, kulang sa vitamins. Ang masaklap nito, they're already 12 or 13 years old, but they look like, they look like 6 or 7 years old or even less. Kasi nga hindi natin tumangkad at kulang. And ang delikado pa nito, yung development ng utak. Kaya doon po namin inano yung aming donation at nakasama ko si Sexal sa kantahan. Kaya maybe one of these days, kumanta kami tatlo ni Senator Joey dito with Sexal. But anyway, again, so to all our listeners, sa ating mga tagapakinig, dyan sa radyo, sa TV, again, on behalf of Atty. Jimeno, maraming salamat po for joining us tonight. We will see you again tomorrow, 11:30 to 12, dito po sa Radyo Bandido Kontra Birada. Huwag po kayo magsawa na makinig at panoorin po kami. Good evening, mayong gabi, magandang gabi po. Kita-kita tayo ulit bukas. Maraming salamat po.